Buti nga lang yung ibang kabayan din, o yan, mga kapwa natin kabayan, tinulungan din yung iba para mapabilis kasi nga, malapit na yung flight. 1 hour na lang yung flight, hindi pa sila nakaano sa Red Cross. So kawawa, buti na lang may maraming mga kapwa kong tumutulong sa kanila din. Matapos, kahit hanggang sa pila, handa baluktot na ang mga dala-dala. Medyo mabuti naman, Silmar. Ayan. Medyo lang. Dito sa quarantine, nabuboring ako, kaya nag-live ako. Sana maano to ng mga kapwa nating OFW. Especially yung mga nagtatrabaho sa bahay na hindi sila aware kung paano ang process sa pagbiyahe pauwi ng Pinas. Tapos pag hindi ka member sa OWA or di ka nakapag sa Red Cross, so hindi sasagutin ng OWA yung quarantine area mo, swab test mo, so kagastos ka ng sarili mong pera. Kaya mas advantage if member ka ng OWA, mag-registered ka sa Red Cross, yun. Kasi i-accommodate ka nila talaga. Yan, biruin mo. Laki rin ang gastos ng ating gobyerno. 5 araw o 7 araw ka sa hotel, yung food na kinakain mo, pati yung bayad sa hotel, sagot ng gobyerno. So, wala silang medyo parang mas mabilis na proseso na hindi na magtatagal yung mga OFW sa mga quarantine area. Sana meron silang maisip na mas mabilis. Kasi yung iba na mga umuwi, 3 days lang sila nag-quarantine. Or dahil tinanggal na lang yung mga quarantine sa mga LGU, kaya ganun. Wala nang quarantine sa mga probinsya. Kaya binago nila yung mga procedure. Tinanggal nila yung quarantine pala sa mga LGU. Dati kasi yung kapatid ko umuwi last November. So, nag-quarantine siya dito paglapag niya dito sa Manila. Nag-quarantine siya ng 3 days sa hotel. Tapos, lumabas yung swab test niya. Pinubay siya ng flight papuntang Samar. Pagdating sa Samar, quinarantin siya doon sa city mismo namin ng 14 days sa loob ng school, doon sa mga eskwelahan kung saan yung mga quarantine area nila. So, almost siya na quarantine, almost 20 days. So, mas matagal. So, itong ginawa nila, tinanggal na nila yung LGU na quarantine. Ito na lang ang ginawa nila na pagdating mo sa airport, 5 days ka sa hotel, tapos saka kanila swab test, pag negative ka, pauwi ka. So, magkukonsume lang ng 7 days. Pagdating mo sa LGU, sa mga lugar ng mga probinsya mo, wala nang quarantine. Parang pinaikli na rin yung quarantine na days. Ayan. Kasi nakikita ko yung mga school ng mga quarantine area nila doon dati. Nakikita ko sa Facebook. Hindi maganda. Yung iba madumi. Kaya mainam na rin yung ganito siguro. Yung naisipan nila yung 5 days bago makalabas. At least nga naman, safe pa. Minsan kasi, kung isa-swab test ka, agad sa airport na haggard ka, pagod ka. Ako nga sinipon ako eh. Sakit ng ulo ko, sobrang pag-aantay haba ng biyahe mo. Tapos ikwa-quarantine ka lang. Tapos is-swab test at ang result, kasi nga sinisipon ka, naman talaga pag mga ganun. Positive. Nagiging positive. Ano nangyayari? Ay, naloka ako. Ay siya, sige na-share ko lang sa inyo ang aking experience. Maraming salamat sa mga nanood. Yung mga nanood sa akin dyan. Ayan. Yung aking masugid na manunood, si Selmar Michael. Thank you so much. Ayan. At least gumaan-gaan yung pakiramdam ko at nailabas ko yung aking mga nasa loob. Sa loob-loob. Thank you for watching. God bless. Always be safe and healthy. Don't forget to smile.